Mixing kutsatang manok mga idol, kaya ba't pabukal tayo? O kaya ba't manggisata no? E tayo plain video, kaya pa mga bikin taba, bawang, sibuyas, 10 bell pepper. O kaya ba't kabit tayo nga tomato paste mo? Bibiling-biling tayo mo yun, tsaka tayo dunutan. Kaya ba't kabit tayo nga tomato sauce? Puta nga kabit tayo nga tomato sauce, kaya ba't ng binukal? Kabit tayo saboning kaldereta nga manok, nilutong kapampangan naman yaman. Kaya ba't pabukalan tayang kabit tayo tang green peas? Puta nga binukal niya, kabit tayo nga rinoy, nga usad nga liver spread. Tsaka tayo dunutan ng liver spread. Puta nga dunot na yan at binukal na eh. Di na tayo nga dita kabetsin yan. Pampalinamnam. O, puta nga kiba ng binukal. Den tayo pa si bayo nga asin. Kailangan korkulan yung mga pamangabi yung asin. Baka di tayo masyadong malat. Tsaka tayo kabit tang karne ng manok. Den tayo nga doon palanggana. Okay ba? Pibiling-biling tayo mo yan. Putang kaya ba tayo nga biniling at binukal ne. Kabitan itang karot sa pampatatas. O putang nga kabitan ng karot sa pampatatas. Sibiling tayong pasibayan uli nga ditak na bukal kanya pwede tayong isaka yan. O putang binukal ne. Isaka tane o hindi nga lutong kapampangan naman yaman kalderetang manok.